الحمد لله الذي جعل الإسلام دينا ورحمة لقوم يؤمنون، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلوات وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Panayron na tanin tanasi ko Allah agyang mutua pangni agyang mutua lukstan migirtan sa muhadara alimali magawi alam ba agyang gayawlan-ulan na Ramadan na mabaluyaya asitan mapos sulang-alangwan o panagumtaman na gusto pa na martano si sadyang kaya ulan-ulan a Ramadan. Ito nakatawan kung mga ginawa tano antay isampay ko isa Ramadan apakatalinguma. Ito sabab ang mga panalamat tano sa iku Allah. Kaumiyog sa Allah Ta'ala nakapangay apalitan na yung bagay Allah Ta'ala salimong amatimpos tano agyang gayawlan-ulan na Ramadan kakati kapakay alim-alim magawi alam ba yang gaya muhadara Islamiyah amia pangusay tano si amia nagyo kulang-ulang wano amia magusay ang mga loksyo na gumang pagarini mo mga ulama na upama ka umanipis sa katawan rakatano balagi disulat to rakatano gusto ba rakatano na liang busya na yan sa mapya na tiago yan si kupuso yan suinda wanon amapya na di sumala umiyog sa Allah Ta'ala na babaluya ya aturuan si kukapagpunintaw tano si isagyang ka dunia na aya mala naman balutuan tanong si isa yawm al-qiyamah. Ayaw ko mapipigyan na isumpatakan si isa gyang kutuwa muhadara Islamiyah agyang kutalos tanong ang ulama na yang kutuwa mga sifat apagkasagadan na limang gulaw lang o sabaad ko sabagi o mga Muslim apagkilang nagupagkada agyang kutuwa amala abi ang pagamali na mabiya adin adi mang galbag o manusya ay nisapar wa Allah Ta'ala inisapar wa gamatan wa gam Islam bialisi ko mga ayatan wa Allah nagumialisi ko mga sab Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya mga ibalatan na yan nagyan kay apat turon abas Arab al-Ghiba ay abas sa panusan nagyan kutawa pamaganda madaglang hadis akaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam apyak isabutan yan si ko mga umat yan agyang kutuwa ka panang gilay tanong si sagyang kutuwa masisisigurado apakaantir nagpo kami nasa si ko mga amal tanong at tunay na pirasaresen tanong lagi do mga sambay na tanong lagi dagyang dapo sa tanong lagi do mga simba tanong si ko Allah panang gilan tanong agyang kaya mga sifat wagamatan wagam Islam uwatan ang gulawla tamat-tamataan pagkabilasan yan nagutugutugtong yan agyang kutuwa bang amal tanong amin ng galabak tanong niya ay sabi
na si Rasul sallallahu alaihi wasallam na matitimo sila na gusto mga sahaba. Namiyalay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tingin na yatlau alaikum al'ana rajulun min ahli al-jannah. Mataan natin Rasul sallallahu alaihi wasallam apakatanyang narakan asaratawa mama agyang ka na mama na tao o surga. Namiyakan diding ila sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam anta agyang kay mama apakatali mama at yang kadu Rasul sallallahu alaihi wasallam asa kanya na mama na isa tabu surga. Yakan diding ila sa mga sahaba na damati na miyakan tali mama asa katawa sahaba as-sangatau as-kanyan na panisi ko mga ansar namin tunsi ko hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naroon na pagkatimu so pangilele nagyang kutuwa mga sahaba Rasulullah sabab sa miyatanggat sa pamikiran niran agyang kutuwa mama amiyang at kalinguma nagiutos sumama kay Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam as-kanyan tapadunsi ko tao apakasulad si ko kasurgan. Yang betul kata Timo Iran na ini kasih yung mga sahaba agyang kutasa atau mama taman sa Suwatullah ibn Amr ibn al-As na inuwi niya ng kutasa atau mama sabab din sang kutakap kububayin niyan sang kutakyan niya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kabubayin niya ng tawasoga na kagiyang bubalin sirat na dinun tantangi Suwatullah Ibn Amr, ubala makaw magsisagyang putas sa katawa sahaba. Yun ang sikwalay niyan. Nasi mo kaya pakatali mo mayroon sa isagyang putuawalay na kagya mga panitagyang putas sahaba. Kasumiya lang, agyang putakatutundugo no Abdullah sa ayat pero yan na hayong pagariko na may bisita korka at bububayan akan mabaloy ako bisitang ka makaiga korka sa isagyang kaya walay. Kaya ito ang pikir Abdullah Ibn Amr, nagyang kutuwa kapasiman yan. Si sadyang kutuwa paparangayan ay nibantong Rasul sallallahu alaihi wasallam. Si sadyang tasahab. Apisipatan yan, pisima yan nagyang kutuwa, galibag nagyang kutuwa sa katawa sahaba. Nayawan niya yan, na nagigid nung kalilid, adi man ang bayan sa sunat, ginamaya kali mo maagyang kutuwa, sambayang awagin, nabusong sila sa maskit na di sila ni sambayang. Kaya ka ikaw sa Abdullah, kaya ni pamumasan yan, tingin na, dati at tingin, ang paparangayan niya, tingin niya may bibigan, taman sa miya pikirin ang balik na, di niya na nagkabaya, huwag yan di katokawi, agyang kutuwa, parang kaya binguta sa haba, agya baloy niyan at taga-surga. Edisyon yan, tingin na kayo magariya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natiyang kadiya na isa ka manusia pakasulod siya ko surga. Nakagyan-tingin ay isa ka pakasulod ko surga. Nautito pagariyata nagturo ang tarakan. Anto na isipat ka at ibibida ka. Sir kami ang mga pagaring ka, mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yung tasaka to mga adaki. At natigin na pagilihan ka, nagyang kayo dalibukangan. Tigo Abdullah adaki. At natigin na parangay ka. Aminiban to nga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Namiyakas sinagyang butak sa katawa sahaba. Natigin na hay Abdullah. Ay tigin na simpatakan. Nagyang kaya pusuakan na puso apak kaliliwaliwanag na alin. At yan ang gila na kanaubadan na maaloyan na tausi kong karatayan. Yan ang gila na kanaubadan na malalimak na away tumala sa kong mga manusia. Yan ang gila na kanaubadan na mapamaganta ka na sa kong mga manusia. Nagyan na tigil isipat apa na naguntaman na nakalisi ko ginawa ko. Natingo Abdullah agyan na naki. Yan ang inibantong Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga Muslim ang pumamakinig. Yan gaya manusia na mapi ka pagamalitan. Mapi ka kompleto at ano mo simbat ano si ko Allah. Naon pa mga masipat tanwag yan kaya mga sipat. Ay manang yan.
Nagkabinasan niya sa mga amal tanong na kanong niya sa mga pagamal tanong ka. Di din sumala. Agkabinasan niyang kutasipat ay ni sapar wag matanong agama Islam. Agyang kuto kapaganta nga. Lalo yang kasi kung pagaring ka, sa ko karata. Agyang kuto pagaring ka. Sa di kanyang pagkalit ka, di kanyang pagdilay. Inisip ko Rasul sallallahu alaihi wasallam malagiwa. Kay Rasulullah, naanto ang kay patiro na kapamaganta. Dahil yung Rasul sallallahu alaihi wasallam natigin na dikro akika fima yakra. Ay patiro na tigro Rasul sallallahu alaihi wasallam kapamaganta nagyang kutwa kapugaloy ang kakupawin o pagaring ka. Sagyang kutwa kapugaloy ang kaon na pawin yan kakagiyad din niyang pagkanan. Ang pagkanan yan naging kakirawan ubang kaluya agyang kutwa pawin yan. Yeah, nainutan mo yung pugaloy. Tamalakla madarakat tanay parapilya. Madakla kompletor ka tanay simba. Na ayat kapag kabila sa wamalian, na isaw na yan. Agyang kaya kapag pumagantaan yan, si ikong pagarin yan. Pumagantaan yan kung kami miskin ikong pagarin yan. Pumagantaan yan kung untalak yan nun wallahu ta'ala. Pumagantaan yan si ikong sipat. Ayamanan yan, naging yung kapakararapang, nagyanan, ay sa paraptanuanan. O kanan tanong Arabul Alamin. So Rasul sallallahu alaihi wasallam daguani ang mga sumusranyang sa langit agito sa Isra wal Mi'raj. Kaya ano to Jibril alaihi salam sa isa ka surga. Yakin bisitan wallahu ta'ala sa sulod ng surga. Yakin nairong pan wallahu ta'ala sa kanarakaan na may yan sa mga tao apasigsaan sa ito naraka jahannam. Isa niya yung Rasul sallallahu alaihi wasallam natingin na marartu biqawmin lahum adfarun yakmasuna ujuhahum wa sudurahum. Qala man haula'i ya Jibril? Qala haula'i alladhina yakuluna luhuman nas. Ayaman yung kuta hadis. Nasang natin Rasul sallallahu alaihi wasallam na sukya pakambisita ko sa iko naraka jahannam na adna siya gida na ka na mga pagtaw. Agyang muto ang mga pagtaw asya gida na ka na gusto Jibril alaihi salam na ipasigsan siya sa tunga niya masakit ako sigsagiran. Ay sigsasan ko ta mga tao na tiyaguan siya sa kanuko. Agyang puta kanukuiran na puta wamiya ng kagarang-garang. Ayaw din mo kagyang punta mga tao na ipagpunaliran sa iko mga buntaliran na taman sa iko mga rarbilan. Taman sa pangapapalian sa mga napali. Agyang punta mga buntaliran na gugyang punta mga rarbilan. Da mga tigre, so Rasul sallallahu alaihi wasallam namin siya yang ko Jibril. Kay Jibril na antunay niya mga tao. Aguan tunay sabab akap siksa sa gyang kaya mga tao. Nabi asam bago Jibril sa ayat pero Jibril alaihi salam natingin na haula alladhina yakuluna luhuman nas. Yayati yan sa mga manusia. Ang siksansiran wallahu ta'ala sa ayat sabab ang siksakiran wallahu ta'ala na kagaya pagpagdasan yan sa sapo o lagi niran ang mga manusia. Ay mana, ang pagpagdasi o manusia si sapo o lagi niran ang manusia na diyang kuta al-giba wal hekadi wal hasad yang kuta kapakasipat ka si sagyang kutwa kadagal akapagadayan ka sa kapamaganta si iko pagarin ka si iko mubay ka si iko tunganayin ka si iko ginawain ka na pagpamagantaan ka si iko karatayan yinan na aya ka pagpagaluyan si napagwilitan mo parangitan na madakal watabulaboro na rin sa mga bay may kapmataanan na madakal amalay paratiyaya. Lagi doon na kay sudato ang usubay. Na ayan, akapagkabitan sa mga paratiyaya tanong. Nagyan kay akapamaganta. Di kapamaganta o manusia ko. Lagi diyon. Kaya na din wallahu ta'ala. Apag pumalingan ka, agyang ko ito manusia. Na mga Muslim, mga Muslimat, ay amanan yan na Panginoon tanong agyang kaya amal tanong. Lagi dari ang kaya kapkarasay tanong sa agyang kaya Ramadan. Pangalian tanong, uwan tanong. May lang sumiyaras sarasay tanong amal sa langit agyang kaya kini sapar wag man tanong Islam si sagyang kayamanan yan
nakapamaganta. Kapamagalin sa ngaran, di pa mawingan magaling ka, na dinnanan pa kaya, huwag amatan agam Islam. Petero, Umar radiyallahu anhu, aindaw kanyan sa mga manusia, natigin alaikum bidikrillah, fa inna dikrallahi syafa'un, wa iyyakum bidikrin nasi fa innahu adaw, fa innahu da'un. Kaysa mo Ati Umar, ang mga manusia na ayang galabakan niyo, napakaripripisan niyo, napakadakdaklan niyo, sukaplentugan niyo si Ikomo. Malagi dumuntod ka no, anta ka tumitindog ka no, anta ka maganda ka no, anta ka pilalakaw ka no si Ikuleolo pa. Napakadaklan niyo, sukaplentugan niyo si Iko Allah Ta'ala, kamata na sukaplentugan si Iko Allah Ta'ala, Arabul Alamin, napadanan kumana, alimu nagupap padanan si kumala at pamamugyan at kakuwatan ng amapya sa ipo Allah Ta'ala Rabbul Alamin. Na parang gilay niyo sukap kan niyo mga manusia. Amata na sukap kumagantaan niyo sa ipo manusia na mata nagtigo Umar Ibn Khattab at din nagkakuha niyo ron arwar sa marata gani sa kano may pambuno niyo, may prinuin niyo. Agyang po ito ay manan yan na di niyo di pamagantaan. Lagi din nagmabuog yung Muta al-Hasan wan namima mga sipataya apa din nagyang kaiinalitan ng al-Ghiba ang namima upama na yan kaya pero na namima na ayam ranaw niyan sira tanong ko kapantag yan ko ba sa tanong ranaw nagyang ko takasuruyan patero nakasuruyan na mapakapambuno yan suli pambuno mapakaprinuin yan suli prinuin. Di mapakatidawa, sulipat titidawa. Adi di pakapangala, tanag yung kutuan bala sa taman samaad ng kutapit na sa ikupaglatan doon. Lagi di paturoon, ay maanang yan na inisapar ng tanuaan namin. Ya kaisa, marra Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kabraini. Fakala Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahuma yu'adiban. Ya kaisa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pilalakaw sila na gusto mga pagariayan sa mga sahaba. Siya kita nila nagyang kutuwa dua kubur. Na tumiyargon si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ayatik turo Rasul sallallahu alaihi wasallam kung kaya targiyan na tigil na dia kaya diyang kaya dua kuba na siksa na eh. Pasiksa na diyang kaya adu kuba. Nagyang kaya siksa kiran na mga dusay ni at ipkara nagitikiran ng Allah Ta'ala mga sipatiran. Baka meron natin Rasul sallallahu alaihi wasallam nagyang kayamanan yan na sakataron na rajulun la yastatiru ala buli. Ayamanan yan nagyang kaya sa timan sa kubur na siksa kiyatin. Na mamay niya ay ira pakasong sa disul na ganyan din sa pangan agino niya. Isa niya pagpunang gilantan. Wala ba sa katanong mga dato? Ilang kami kapilarga sa traki sana motor ka tumipadang kaya mama. Ay manan yan nasuwi ni kader sa kilida arsada na di niya kato na madaklapas sa gudo manusia. Ay isa paranan wagama kakagiyas sa Muslim na sipat yan ang kutakan bilang ataw. Namene tanwa isa manan yan na pasiksan sang kutakubur na diyang kutamama ay dirad petiti isa na pakasong sa dusel. Tadi niya punang gilaan iba sa pangisurat yan. Dia panatig Rasul sallallahu alaihi wasallam agyang ka sa timan sa diyang kaya kubur na bay bubay ayas sifat agyang kabibay na ayn ang namima mapas lagi kasuruyan andi kapitayan na dapat mga pananday na dapat mga ayamanan yan na mga pigo na may ka din ko siringan yan na ayan yung pagtumagan di na din suruyanan agyang ito mga tao upunat namin yan na mga pumbubuno tapya ka sargil siya na ganyan nagyong kutuwa yamanan yan na pumuno. Namatya sa lima kapititirawa, na niya katitirawa, kapya paglalatayan sa tutulag yung kutambula, kakagiyag kutuwa manusia, na ayatit uuluan yan. Sa dinya di kang galubukaro, na so saitan, kadildin awan ano saitan at soyan ay nadil. Sisagyang kaya lupa. Mga Muslim, diyan ni saitan, ayamanan yan, napiyakasakitan na na yung wagamatan wagam Islam. Agyang kay al-Ghiba, ako gyang kay ad-namima.
taman sa Pedro Rasul sallallahu alaihi wasallam at tingin na al-ghibatu asaddu min az-zina. Mata natin Rasul sallallahu alaihi wasallam asuka pamaganta isa na kasuruyan amalay niya di sa tanto di sukasina. Ana binisira tira kay pada ino nga pagturuan agyang kayo pama na asuruyan agugyang kaya ka pamaganta na malado sa adi sukasina. Naya Pedro Rasul sallallahu alaihi wasallam natigil na so tigil sumama ila kanna ar-rajulu yasdi summa yatubu ila Allah fa yatubu alayhi. So tigil subarasina na ginami kasina na mga pamimikiran na mga sarila na gumamsi ko Allah Ta'ala na magad Allah Ta'ala sarila. Nagyan-tigil nagyang kaya suruyan nagyang kaya kalyantan na di prila Allah Ta'ala o di makarila ang kutuwa tao api suruyan na nakaapi ang maganda ka. Ano ka tuna? May kading mabiyato ng iyong tapi ang maganda ka. Ading na isa kayo kaya isa na miyatay, isa na eman na niyan na di ka din nagkataon. Dating ka din nagkataon, ba't kakagya, ay kakataon ba't ang kasangutay ni paganta ka kaya ito? Isa na ini suriyan ka ano pa makakasuriyan, naroon ka mga pangyari na, si isa yung kutato, piya maganta ka. At ito yung karagniyan kakagya, bila sukari na Allah Ta'ala, ang sukari na manusia, ang sukari na Allah Ta'ala, nalagi na diyan kayo ulan-ulan na Ramadan. Palitan naman na yan siya. Palitan naman na yan ang dalibak. Sa emanan yan, ay kami sa tanuan ni Kabay, Allah Ta'ala Rabbul Alamin. Winamiyak ko na biyang kayo lalo ng Ramadan, na biyang ni tanus na mga pinagurila sa ito Allah Ta'ala na sawab sa so Ramadan, na pumbalay sa Allah Ta'ala sa limo, nagugugaw, nagurila, na ini rila na tanuto Allah Ta'ala Rabbul Alamin. Wina suka pa maganda, gusto ka suruyan, na sunyagan sa Ramadan, na hindi ka peluwa sa biya maganda ka na hindi kay prila Allah Ta'ala kaya ka prila Allah Ta'ala na sing ka mapangni agyang kutuwa apo mangning ka sarila siya ko tao apin buba na ka api suruyan na naka isa na biya maganda mga ulit mo Allah yun na ikiagayatan si tagiya pala tanong na hindi marasarasay yang kami tulimugang sa amin na din susabagi nagyang kami tulimugang lagi isumana naguntaman inaraw ko pinili ay manan yan na kuwain yan surila Allah Ta'ala kuwain yan so kapag surga kapag kuwain yan so manan yan nakapakapuntaw yan siya pumaliwanag ay manan yan nakasurga ng Allah Ta'ala Rabbul Alamin. Mga Muslim yan kayo pa mga panamaritan Muslim tarimanu Allah Ta'ala swamaltan tarimanu Allah Ta'ala so ipagkarasaitan kadid na isaratan badi ayaw na yan na ikalimu Allah Ta'ala ayaw nga yan tanong na makasulid ka na sa iko kasurga ayaw nga yan tanong na pilutuan tanong sa iko kumurtan na suwamal tanong mapia ino tanong hindi rumasay agiyam yatang ka apalaya tanong mga kapagin sa sakit tanong apalaya tanong na yamanan yan na mananangga sisagyang ka niya palaya tanong na yan muli kasi iko yung nagtanong at ito dito sa alungan ng mauri malaklam yung kalwisi sisagyang kayo pama na dunia, kapagintaw sa ito dunia, nagumiyang ko takambaling tanong si isa alungan na mori. Lady man. Dapat ko na ko yan tanong ko, kapatay. Palitan na yaman yan, nasunod ko kapatay. Al-mautu warun, wa kullun nasi dakhilun. Mataan natin Rasul sallallahu alaihi wasallam. At ang kadanyuhay mga manusia, aswatig yan sa kapatay na paitaw, pintuanan. Allah ulang manusia na pala yung pupagit siyang putuwa pinto. Na tariman tanunan kapakatalimutan mga urip ng Allah Ta'ala. Panutulak na kaya kaya titulo, madaklak kaya panutulan na mas yugay na kapakarin saya. Miya kayo sa gawin na miya ka nag-isama na niyan na suara sumalakal mo. Yang mo miya na gumalakal mo ta suara na sulinsukad na niya na Rabbul Alamin. Inisya yan, siya kumalakal mo, kaya malakal mo. Si mukyaban wa korka apangungas sa niyawa. Anto na ibiyag na magako kapag panguang ka sa niyawa. Si mga manusia, agos sumabi na tang. Pikti barangan na inad na kanan na niyawa niyan. Panod tulang rakan anto na ibiyag na magako kapag panguang ka sa niyawa.
Panganayron na emetero di ba kalakalmot na tiginahikan na nakan. At natigin na kaya ko anak ng sanyawa at tungan na yun at kaya sakit-sakitan na inigkarat na ginawa ko. Agiyang ko ta kaya ko ay kang sangkutan yawa. Tingin namin ang gulaw lapat na nakan namin kaysa. Kasi kumadal na kaludan na amala unabar ko amyalag. Nagyang ko to, amyaladang ko ta malabar ko sang ko ta mala kaludan. Namin dapsiran sa didalam na palay din namin atay so tauron. Biya kuha na ka naman sa niyawa sa miya kay sisa. So biya to sa tao, anong ganda si sagyang kutobar. Kader akabaya kahit na nagan. Aad na sa katawa ba amarimbit. Amin nila tawa makakukuda sa may tura tayo. Si sagyang kutoba manan yan dapat. Sagyang kutoba pasero sagyang kutobar. Sagyang kutabay na makakukuda. Si sagyang kutoba may tura kayo. Amarimbit na sulun so kinilupok yan. Nakabaya kahit na naknama, minimbawa tayo ng iyong kupay ni Karimbit yan. Kana na kan na siyo akong kasakuan na kan sa niyawa subay, bay, suwi na yan. Ay manan yan, namiyakat talingom ako, nasabap ko subuan na ka, nakya ko anak kan sa niyawa iyong kupay na yan. Na ay nagkirata ginawa ko, hay kad na nakan, nagyang ko tatyagan na tiyakan sang kutawata, ada pa nakaday sa puso din. Antulan nila pong gulaw na niya si isa niyong kutano kakaludan. Ama si sigurado, edit na buong pakaulo, edit na buong pakatabang. Nag-iintinit ka na ginawa ko. Natingin na, hey, uripanak na malakalmot, na ayaw panutulang karak na anto na o pamanap pakawang sa akin o anak sa niyawan. Natingin na, hey, kad na nakan na adong kumat. Akya ko anak sa niyawa, o pamakamanon siya ako na makapagkala ko. Tingin na biyang gulaw lang, naad na sa katawa na ito. Adid na lagi diyan na ipagkalap, adid na lagi diyan na malay tamok si sagyang ko po ini. Ayaw wala diyang kota na ito na popular na ala din sa niya kabugbur na pito na pisigur diyan. Nasiwang kakad na nakan sa kuna kan sa niyawa, agyang kota na ito. Miyaw mas subawi akakuya kan sa niyawa. Nasiwang anak nagyang kota na ito na kagyasulid ako ko pinto, namin ang mako sumadak la gurdiyan. Ay may turok ng mga gurdiyan na misuli nagyang kutuwa malakalamot sa miya loklok sa mama. At pituro yan siya kung mga security. Hey mga security, nabalik ko pa kaya sa ulid ako kudato. Tigira ko na hey loks, ato na ipaganon na ako dato, amalay gulawak. Tigil na, pero anyo ron aki, apong bisita ko ron. Ad na kinanglanak no na mala. So yung sa mga security ko dato, tira na, hey dato, at nakialok sa kubayan yan, may pumbitira kanya, napakasold namin. Panganin niya, napakasold namin. Tigawag yung kutuwa dato, at tiruan niyo nakiamala ko yung gulabok. Yan magpakasold ka, mamimisi ako. So yung sa mga security ko, lokas, agyo ito sa malakalmot, at tigira na, hey baba, dako nakioras so dato, lagi kong pakasold. Tigina, tiruan niyo nakiya, importante. Aad na kita ling makurun. Naamanan yan, nasumi yung sirang mangkuda to, natira na hay dato. Upang ninalo ko suto. Ayamanan yan, napakasulad ng kakadang kundi na mala. Ikipantagat mo bitira yan yung. Naamanan yan, natiyong ko tala to at tiruan yung nakiabaling. Kabata na di pibiya ginawa ko. Nami ako mapanagyang mata security na hay, tingin na lokas. Pitiro aking dato, namuling ako. Ayamanan yan, nadipibiya ginawa yan. Dauras yan iman to sa baka niyan pakasolda. Anto na ibiyat pigiragi ang kutalok sa giyo to sumalakalamot. Ay sumalakalamot na disirin sa buntal. Kapag ang buwalan niya na buntal yan na miyak at tiitidalat. Kapag paman ang buwalan niya na buntal yan na piyakalakalak. Piyakasumusum at piyakalakalak ang buntal yan. Na emyaswa umalakalamot na emyak pamikirian na. Ay pasilin yan na buntal at piyakalakalak. Adin na lagi niya na ito ng mga manusia. Nakagimunta ng yan na so kaya lang ako mga security. Adid na may layra na pakalakalak, nakabungang-bunga. Ay amanan yan, nagito. At pitiro yan na, hey mga mama, hey mga security, baka sunod ako niyo, kaya saan ba na rin sumalakalamot? Naswaki so kaya tiroan yan. Sa pakasulda ko niyo, kasakan sumalakalamot. Na may alangan mabuti yung buntal yan, na dahil sila din makatutuna sa kaya palaguyan. Yan ang sila. At tayo di makalakaw, ka mga sumalakalamot, na makagmo siya, na hindi umanisar katang na din natunan. Uwa. Na, yung mutas sa katausang mutas security,
Asini ang panit ko dato. Ay mga panit ko dato asas nangasahan. Datingin ko na hay dato. So akin sulungas. Ay man na rin napugtong din niya na sulit na din makasulid. Natakin mo makasakan niya sumalakal mo. Napumuli. Sud na kay sukaya tiruon. Sasakan niya sumalakal mo. Na may atindigyan ang puta dato. Sa didin marap pangabarukan apaglutan niya. Yan lang agad yung puta dato. Tingin mo. Asakan sumalakal mo. Naliang ako dato. Para sa din. Adin naligtas yan. Kasun-sumuntan yan. Napiakalakal. Nayami at turang puta dato. Natingin. Kay malakal mo. Miya pangimbunarak na iman to. Na manan yan na miyang masudyan diya kan. Na kanari asukad na nakan. Na malilimo, na maliligaw. Baring ikaw paro. Ay manan yan na mga niya ko sa pitugawi. Nagugaw mga talingman. Nagmabukaso niya ako. Ano mabaliya? Sumatamuha ka na miya tamukan sa mga dunya. Na anak ka naman tawag sa mga manusia. Mga kat na mga miskin. Agi kararag na anakan kiran mambugi-bugi. Agi ang tatamuha ka. Na sumalakal mo at tingin na idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kaya mga manusia igira yang taling masuk patay si kung gulay sa kano na dito nagkapakay manakatang si sa buka oras na di man buka pakay mamisunggun si sa buka oras na miyakat pa din agyang itadan di nagkapakay na tingin po na hay malakal maut pwede kapakay at tumimbawa ako sa agyang kaya kalaan sa waler. Anak na magpagamasamasagyang kaya mananakan. Natin ko naman ang kalumawtaw ay. Itaraw ka tumimbaw ko. Na tumimbaw ko kalaan sa ikwalay niyan. Na kagya. Libot na naman tagyang ko kalato. Na meron niyan sumanga kayamanan niyan. Adin na lagi diyan. Apir maramahan niyan. Agi ito sa dunia niyang ko dunia. Ayamanan niyan. Nakialipatan niyan. Sukat na niyan. Ayan niyan. Niya pakalabi. Agi ang muta kayamanan niyan sa dunia. Ang ginatan niyan. Na ayan niya pamigirang muta dato. Na gunyang pagamari, gunyang perangit sa mga tamukyan, mga astantinyan, mga katrinian, na palin tatatan sa bulawan, na palin ini kaya bro, sa tingin na mataan, ay manan yan, na tanto din sukat duro, wallahu ta'ala, kaya mga manusia, na la tulhikum amwalukum, wala auladukum an dhikrillah, wa may yaf'al dhalika fa'ula, ikahumul khasirun. Mataan hay mga manusia, asa din sa matambang o dunia, kalipatan niya sa Allah, kalipatan niya sa simbol niya sa Allah Ta'ala, na mata-mata na din na lagi niya na may lapis, din na lagi din, at tawa makapuman si Salungan na Muri. Sa manina, hindi rin ang nakadaklan na kadaklang tumulong, ay manan yan na mapian to na diyaluin tanusi. Namanan yan, nagkapakay amapya panmapya na din kasusukudan. Sabab, si sagyang damalun minibulog agyang kaya gawi. Pangalintan si Allah, agyang kaya ulanulan Ramadan, na palihatin, barakatan sumya pagamal tanur. Palihatin tanur ng pag-ilay, wallahu ta'ala sus. Ay manan yan na simbatan. Abalasan tanur, wallahu ta'ala si sagyang kaya dunia, na ay malalas isalungan na mori. Panalamatan tanong sumanguluan tanong ko diran di kang galuka si kumapya. Panalamatan tanong sirat. Walasan siranon wallahu ta'ala. Nataman si kumalok sirat. Wa aqulu qawli hada. Wastaghfirullah li wa lakum. Wa li sa'iril muslimin. Wa li kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.